Okay, look at mommy. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns and Asa taron dad? Sa ato tas pasil patambal ta. Patambal sa pastil. Patambal tas panuhot o ang over. Ayan. Unsay kiso mga sis and si Aw. So ngayon ay September 15 at pupunta kami ni Paco sa Pasil para kumain ng larang at hopefully may kinupusan ngayon. So may bisita kasi siya from Dumaguete, yung kaibigan niya. Namiss ko na din maglarang mga sis. Ang tagal na namin hindi nakakakain doon. Kano sa atulas na tong kaon dito daddy? Kayong doon pa ka? Huwag kayo na dili pa ka mabdos siguro. Mabdos ko. Mabdos ka. Murag. No? Dugay-dugay na gid eh. So muna siya, mga on mi dito. Kita kids. Kinapusan. Sabaw. Ito. Ada pa rin. Apa ini sih? Sili lang, sili. Ini. Usah apa? Ano po yung ano dito sa Duma? Dagan pero dili kuan. Dili kini amo dito timuwa ug kuan. Lan-an. So ayun guys, tapos na kaming kumain dun sa Pasil at hinatid na din namin yung kaibigan ni Paco, si Mikmik, dun sa New Star at ngayon pabalik na kami ng bahay kasi kukunin namin si Koa at si Shirley dahil pupunta kami sa basketball game ng daddy niya. Yung laro nila guys ay sa sa Ateneo sa Mandaue. So UC versus USC. San Carlos. USC nga. UC sorry. UC versus San Carlos. Yung mga high school alumni naman this time. So, ayun. Okay, look at mommy. Shush. Tanaw ka game ni Dada. Ay, si Toshi. Hi. And then, duha ka chocolate chip. Yes. Got the kids. have arroz caldo for Koa. Say hi. Hi. Dito na ni habang.
Today is September 15. It's a Monday. At magji-gym ako today. At medyo marami tayong gagawin today. Nung una, pupunta ako ng bangko. Kasi may kailangan akong kunin from the bank. And then, tapos bibili ako ng mga stocks para sa ating coffee shop. Sana maisingit ko yung workout. I will try my very best. So, medyo packed yung araw natin today. Kaya samahan niyo ako mga sis and siaw. Hi mga sis and siaw. So, tapos na ako sa bank. Hindi na ako nakapag-video doon kasi alam naman natin bawal mag-video sa loob ng bank. So anyway, nandito na ako sa labas ng Landers. Nasa parking lot ako. Mag-grocery na tayo. Bibili na tayo ng mga kakailanganin para sa coffee shop. Let's go! Okay guys, so hindi na ako nakapag-vlog masyado sa mga suppliers kasi sobrang na-busy ang auntie ninyo, ang sis ninyo mga sis and siaw. So ngayon, papunta na ako ng Southwest Terminal, idadrop ko na yung mga stocks, ipapasakay ko na sila sa bus papuntang Cebu. Nga Cebu, ang init, grabe. Grabe gid ka init kanang hapdos kay siya spanit. So after ani hopefully maka-workout yun ko, no? Maningkamot yun ko nga maka-workout ko. Laban tani, ha? Hi everybody! Mama! Hacia la felicidad. Sama ni! Mami, sama ni! Un instante que se va, que se va. Last man standing. Gahi kayo. Hi guys. So today is September 19, around 3 p.m. na, 3-ish na. Malapit na mag alas 4 ng hapon. So nandito kami ngayon sa Alcoy. Umuwi kami kasi bukas yung 18th birthday celebration ng youngest sister namin at dito isa-celebrate sa bahay namin sa Alcoy. So kasama ko si Ina kanina, si Paco, si Shirley, tsaka si Coco. Ayan. Ang nana ni Koa nga taga Alcoy. Love, love. Tay gani ha. Tapos nilipat ko siya dito guys. And then nag-boil ako ng egg. Ito yung lalagay natin mamaya dito sa ating kumba. Tadaan! Luto na.
Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Hello. Let us put ourselves in the holy presence of God. Weather, and for gathering us all here, our family and friends. Lord God, may you bless. Tonight we celebrate a very important milestone, and tonight advanced birthday celebration na siya of Rinaya. Her 18th birthday of our dearest and youngest Rinaya, and true to who she is, she chose to celebrate this day, ang iyang 18th birthday. So without further ado, ladies and gentlemen, please help me welcome Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. One time for the birthday chick. I'ma mess around buy you a birthday whip. 2 times. Ako ang friends, like 50-50 yun nila, hindi sila ka-travel. For your birthday. Step it on your day, no slide on. Step it on your day, no crying. It's your birthday, stop crying. Big lights, drop top, new wheels, right?